Hi guys, 1 week na ko dari. Mao dani aghanggi ko na di guys gitambaw kanang muha ko og hipi kaning kuan sa dani. Makahiya na. Mo ni kuan ako sang 6 days nang inom dani guys. Kay i-search naman ninyo ganahan mong makahibaw para sa ni nga tambal. So maning di ako dari guys kay nangunay jud ko parang dali sa family house kay naman ni dagas amang gubos. Tabot-tabot hapon jud ko maglaga dani kanang pris pa jud. Mani nga di ako dari nagstay. Kinahanglan mag-amping-amping lang mga hobdan kay manunod pud ni. Patay matengkan si jung ka matarab jud kasakit ja. Na guys. Ngoha ako dani sa amang gubos. So karon maglaga na pud ko. Hindi ko magpaniod to, mainom ko kay buntag mo to hapon man. A few moments later. Yeah guys, ganda man dahil may paniod to. Kan sabay dahil may kaning baboy bukog dyan. Si Aliana, lulutag kanang pad chicken sa isang mama. Sila sliksi, kaya man sila ganahan pagkazo. Request man na nila guys. Kang kung sila pad chicken. Nagatuhat na sila. Yung karan naman dagluto kag ipabugnaw. Diya kay salita kay pagudugay. Yang lan lahat tadong luto kay basig ka nang napay gusto nga ba kay ikan prosen. So ito sa mga bata ha. Diya guys karon sikat ka joron viral ka joron katong bata bitaw nga namatay ang bata nga yun sila gipatay kuno sa isang inahan. So man guys sa nimong scroll sa yung Facebook magazi kuan viral ka adyo pero adyo po nakapila-pila na sa Facebook guys madlag ta basig makihiyaan ta tuloy ka adyo bata no alang luod sa jay boray sikat ka adyo dari sa kuan Facebook Pila? 4. Pwede, marami ko sa kabatis, 4. Kubog naman yung 4. Hi guys, manood to data guys amang suwa katay kay nilagang butog-butog katay daga-daga nga daw 4-5. ito tayo hindi na rin nagkuha na silang sabaw siya na nagkuha sa ijang nagkuha siya na sa ijang pinilitong chicken what's a day ha? Liksi, nawag na Liksi kapit na nali? Ha? Yeah, mukha sila bang avocado nila? Angen, nagkadyo angen. Ano ka nagtatagi na? Actually, sa parang nanay. Mahal ka na eh, sumbawa. Dapat kita kan dengar yang tidak mau. Nakurasin mo na. Kakasod dito lang ko kayo. Ito pa si Mang Kwan. Nasisi itu sih mau putus kuan. Mau nak Bakit rai? ninyo utang sa bono? Ano ha? Ay, tanak ko. Pernah kita ni bumbu itu ya. Pernah kita mana? Tidak satu cara lek saya sa. Ano kami nanti ini. Namagay. Ano? Itu apa? Nasara, dari ko gang. Anak di mo yan na, wa di ko di mo. Asa di ko? Mau nasa ko. Paano ka na de? May diwa-diwa gagmay. Kung ano buto bang di. Ay ba, ni siya na dito sa sabaw. Nari patag sabaw.
Sabi mo, gusto galing ka pwede dito. Ay, hindi. Yan ah, yun. O, sa rin mo sila niya siya. Halika ka dahil, okay. Tara dahil. Yan mukha anak ko. Hindi pa na, tignan na may gila na. Yan, sa mo. Ha? Naging ka ba? Ang mga nagsiga, kadong. Ang kamay na, wali. Ang halawin na niya kayo lupay, daghan tayo. Bukay tayo buhang mo ko. Kuhan. Dati ako may lupay stages. Busok. Ay mo. Ay, lumukay sa wanduhan. Ito? Sabaw. Nandiyo yung agad mo lang. Sabaw ulit siya. Sabang bukid. At sa ikuha sa nakakuha chicken dahil tatay na eh. Yan. Bukas, baka siya'y nagbukas. Ano na? O dapat pag nag-pay nagbukas, ang time Minsan na ba din pala ako na, uy, hindi na magkakuha. Dito na siguro, nag-work. Tingnan na lang ng July na. Ang gusto na po. oh, may bata. Ano na naman yung bata na yan? Lagi ang sumusulpot. Sa inyo naglinog ito. Ate. Kasama ka. Ate, tao si Tili. Kasama ka. Ay, wala siya na. Ano na naman yung bata na yan? Lagi ang sumusulpot. Init pa niya kay bagong kawan. Wow, ano na? Init sa pa. Biko, Ingat yung ingat deh ha. Nabaw ka na, nabaw na yan. init pa niya. Ano tara ba dyan na? Ngayon mo lagi sa bamor mo lagi kasi yun. Bago man. Nakuha, ngayon mo may ikan. Atong pabugnaw, doon sila sa isipan na. Masaya nga ang gagawin na binili mo na. Isa din namin din ito. Ha? Ngayon namin. Pagnirit. Wala, duwa mo na. Duwa mo din. Galit mo na ginaya yung iba ko. Hindi ka. May tao eh. May tao. Ang pabugnaw, tutuwa, mamay ka. Nauwaso ka na may motor sana. Lahat tayo, chicken tayo. Lahat eh. Apa? Ang takasan ang pipila. Sabi ko nung manginginig sa mukha natin. Wala na ako nagsasalaro na daw. Isang pabugnaw, tuwa na. Nausa. Tapos sa stuan. Lain siya kamera. Ito mo. Mga kanta guys. Diyan ka? Kamera ba? Ito mo. Sugat mo.
Sige na, sige na. Hindi ka magagawa man naman. Ulo. Nako kayo ka eh. Kalit ako. Asan pa ang mangga? Ay, May nabay vlog. mangga. Hmm? Nabay vlog. Ha? Nabay vlog. Kamay. Para na Hindi mangga. alam ko mukha ako nito. Magpaniod ko na yan. Wala na eh. Lagi. Para ko na paano yun? Paano sila siguro? Hindi ko lang sa freezer. Wala na. Lamig na. Ay, mili mong guys oh ha. Nagsatak mangga guys. Tiri gani man yung suwa. O enjoy na na. Ito dito. Hindi, hindi ko. Hindi ko. Nusok ko na ko yun. Isa mo. Ada. Kaya na yan ang ilain ng mga puno niya. Ito sa ito. Le, mana na yan ka? Asa ni? Tiri? Vlog. Kasi ate.